Hello guys, welcome again to my YouTube channel. As per viewers comments and request, pagbigyan natin tong request ni Mr. Elton Alberto. Shout out po sa kanya. Kasi nagtanong siya kung anong klaseng variety yung dati nating vlog about sa coconut dwarf. So dito natin ito nakuha na mga seedlings. So tatanungin natin ngayon guys yung may-ari ng itong mga dwarf na ito na si ng Kirina Rabuya. Tawag namin ng Kirina. May nga po nang mga tanan rin kung unsay pangalan o sa nga variety ning ay mukhang mga bugbo nga lubit. Bila ka may wala nana. Bilaka. So, ang variety daw ni Sir Elton bilaka. So, ikan sa pagtanong mo sa una ng pinakatuig ka o naka-tuig harvest. Tulo ka tuig ra man ha. Tulo ka tuig. So, 3 years good dahil siya pwede na ka maka-harvest. Kay mga yan naglaka kay pagbunga na nag-ana man na sa Amusang ko gid sa yuta di ay siya. uta man na. So posible sir, mao po ni siguro ang katong takunan nga nakuan nga variety. So pila kito yung baligya na per seedling? Tag-bensin ko na. 25 pesos. Barato ra ni ayo dire. Wow. Kuan daghang lagi nang nutana mo nga kuan mi na hindi mo ko vlog usab. So kato lang kay nang daghang salamat nya mag amalay pakita ang mga punuan o para makakita sila kung sa kamundo. Sir Elton, ano ang mga punuan ano? So mga pila nang sa tuig na? Lapat na ni 5 ka? Mga 5 ka tuig na. So pag first year niya nga bunga, siguro pag isa ubos. Amo sangko gid sa yuta. Ano butong na gid ba? Kung mag-harvest ka, mubo lang kaayo. So kani ang mga similya sa uban nanurok na. For 25 pesos each. So kani mudo pa siya guys. Pinani sa mga 4 years gikan pag-start og tanom. Okay, so kung labi na dyan kung abunuhan siya, dagan kayo siya bulig, dagan kayo siya bunga. Okay guys, thanks for watching. Thanks to Mr. Elton Alberto sir. Salamat sa imuhang pag-comment, sa imong pag-view sa akong mga vlogs. So, sa tanan, thanks for watching. Thank you also sa ako ang camera woman na naglisod po. Okay, bye-bye.